Dito papakita ko sa inyo yung kagandahan ng 8K rule. Ano natin yung mga stocks na to. Nakuha ko lang to sa Facebook. Unang stock niya is ATNB. So meron siyang 1,000 shares. Nabili niya ito around 0.56. So market value niya is 504. So kung makikita nyo, yung total fees niyan plus VAT is ganyan. Whereas kung ginamit niya yung 8K rule, halos parehas lang sana yung mababayaran niya. Yung sa selling na side, huwag nyo na lang pansinin yan. Yan, nilagyan ko lang yan. So ito yung mga dividend terms sa dividend dates. So first is declaration date. So ito common tawag din dito is announcement date. So kailan nag-declare yung company na kung kailan sila magbibigay ulit ng dividend and how much per share. Next is ex-dividend date. So tatandaan nyo lang na bibili kayo 1 day before ex-dividend date para kayo makakuha ng dividends ng stock na yan. Payment date, sa term pa lang, payment, dyan yung makukuha yung bayad nyo, yung dividends. Papasok yan sa COL kayo, automatic yan mag-add sa buying power nyo. So, yan lang naman yan. Yung record date, wag nyo nang intindihan yan. Bali sa company side na yan. Okay, yan lang yung tatandaan, yung tatlo. Declaration date or announcement date. Diyan nila i-announce kung magkano per share yung yung dividend. Tapos ex-dividend date, a day before dapat kayo bumili doon. Kasi kung ex-dividend date na kayo bumili, example natin is February 6, hindi na kayo entitled for a dividend. Tapos payment date, dyan papasok sa buying power nyo kung ilan yung natanggap niya na dividend. Okay?